binukas ni Alicia ang mga mata at bahagyang gumalaw at napangiwi sa sakit. Naramdaman niya ang mainit na katawan ng katabi at tinignan ito. Sa sandaling iyon ay naisip niya na mukhang hindi naman ito ganun kasama. Napangiti siya nang maalala ang nangyari bago itinaas ang kumot para tignan ang katawan at namula ang mukha. Marahan siyang tumayo para maligo. Kakaibang pakiramdam ni Alicia kahit na siya pa rin naman yun. Masaya siya at parang pakiramdam niya ay isa na siyang ganap na babae. Ngunit nang makapasok sa banyo ay nagulat siya nang makitang dugo sa gitna ng mga hita. Normal lang naman siguro to ano? Kinakabahan niyang sabi at naligo na. Habang naliligo'y naalala niyang appointment niya sa abogado. Kailangan din niyang bilisan para hindi maghinala si Patrick. Pero paano siya makakaalis? Sa kami unti-unting nagising si Patrick at umupo nang makitang wala siyang katabi. Hinanap niya sa paligid si Alicia pero hindi ito nakita. Alicia, natuon ang asul niyang mga mata sa sapin at nakita doon ang dugo. Naalala niya lahat na nangyari. How he made her his and took her innocence. Napabuntong hininga ang binata bago tumayo at pumunta sa banyo. At sakto namang lumabas doon si Alicia. Nakita ni Patrick na pinasadahan ng mga mata nito ang katawan niyang hindi niya inabalang takpan at napangiti. What? May gusto ka bang gawin? Pagak na tumawa si Alicia sa kayabangan nito. Wala, nakakapagod lang. Oh really? Alam naman ni Patrick na nagbibiro ito pero hinapit pa rin niya ito palapit sa katawan niya. Bakit hindi natin ulitin? Mami! Nagulat sila sa boses ni Nicole at nanigas sa kinatatayuan. Aalis na ako at maligo ka na. Nga pala, pwede ko ba siyang bilhan ng ilang gamit sa school? Sandali siyang tinignan ni Patrick at mukhang nag-alangan bago sa wakas ay tumango. Ngumiti si Alicia at nang aalis na ito ay muli siyang lumapit dito at hinalikan ito sa pisngi. Thank you my fake husband. Bulong niya dito at tumawa naman to. Dalang mga kailangan ay umalis na sila Alicia at Nicole sakay ng sasakyan habang may isa pang nakasunod sa kanila. Kuya, pakihinto na lang po muna dyan sa mall at bibili lang kami ng school supplies. Sabi ni Alicia sa driver at binalingan si Nicole. Anak, hintayin mo si mami dito ha. Huwag na huwag kang lalabas at babalik din ako kagad. Mahigpit niyang bilin sa bata. Okay po mami. Hinalikan niya ito sa noo at lumabas ng sasakyan bago kumatok sa bintana. Yes ma'am, babalik din po ako. Pakisiguro ho na hindi lalabas ang bata kahit na anong mangyari. Tumango ang driver at narinig niyang nilock. Ito ang mga pinto kaya napanatag siya. Mabilis na pumunta sa building si Alicia at ilang sandali pa'y nasa law office na siya. Alicia Flores. Tumango si Alicia at pinasunod siya nito dito. Nang makapasok ay nakita niya doon si Mr. Dante Cruz at dalawang taon din niya itong hindi nakita. Mula nang siya ikasal at namatay ang lola niya. Hello iha, natutuwa ako makita ka. Nakangiti nitong batis sa kanya. Ako rin ho, Mr. Cruz. Sa mundong ito, kayo na lang ho ang mapagkakatiwalaan ko. Sa sinabi niya ay saglit itong natigilan. May nangyari ba? Hiwalay na ho kami ni Brandon. Nakinita ko na yan dahil mukhang hindi naman talaga siya mabuting tao, iha. Mas malala pa ho dyan. Niloko niya ako at persahang pinapirma ng divorce paper. Pero gusto ko hong mabawi ang mana ko. Ang iniwan sa akin ni Lola. Kaya ako na pa rito. Napabuntong hiningang matanda. Pasensya ka na iha, pero kahit akong kunin mo ay hindi ko mababawi ang pera mo para sa'yo. Ang perang nakuha mo hindi na sa'yo at na-invest na sa isang foreign account. Ho, pero imposible po yan. I'm afraid na Talicia, pumirma ka ng power of attorney, hindi ba? Hindi sa kanya nakapangalan ang pera, nakapangalan ito sa pangalan ni Harvey Sandoval na anak niya. Obviously, kapag naging 18 o mas maaga malamang na kunin ito ng tatay niya. Alicia, binalaan na kita na hindi siya mabuting tao. Pero well, I'm sorry pero nangyari nang nangyari. Nangihinang tumango si Alicia at nawasak ang puso. Hindi naman siya naging hinayang sa pera ngunit maaari niya sana itong magamit para sa mga bata. At isa pa, ito'y pinaghirapan ng lola niya at iniwan sa kanya. Ninakaw niya lahat ng perang iniwan ni Lola para sa akin. Siguradong gagamitin ng gago niyon si Harvey. Ang kaawa-awang batang yun. Nanghihina ang loob niyang sabi sa sarili at parang kinurot ang puso. Naiintindihan ko ho, mukhang wala na talaga akong magagawa. Laglag ang balikat niyang sabi. Pwede tayong umapila pero magiging mahirap na manalo Alicia.
Ang paraan lang ay ang makuha mong custody ng mga bata, lalo ngayon na nasa isa sa kanilang pera. Tumayo si Alicia. Sige ho, kasalanan ko rin naman pero at least ngayon ay alam ko na kung sino siya. Samahan na kita palabas at lunch break ko na naman. Sabay silang lumabas ng building. Ang hindi alam ng dalawa ay may nakakita sa kanila at kumukuha ng litrato. Alicia, iha, maasahan mo naman ako at nandito lang ako kung kailangan mo na tulong. Mag-iingat ka. Kilala ko mga kagaya ni Brandon Sandoval para silang mga lintang sisip-sip sa mga pera at kahinaan ng iba. Isa siyang psychopathic narcissist na laging ibang taong sinisisi, kaya mag-iingat ka. Tumango si Alicia, sumakay na sa sasakyan at pinaandar na to. Isa sa mga gwardiya tinawagan si Edmond at nang ipakita nitong mga larawan ay nalaki ang mga mata nito. Gusto ko sanang itawag yan kay Sir Patrick pero naisip kita. Gusto mo bang sabihan ko yan kay Henry? Hindi, wala kang sasabihin kay Henry. Nakaining na pagtanggi ni Edmond sa tauhan. Nang matapos ang tawag, isang tagumpay ng ngiti ang lumarawan sa mga labi nito. Ngayon ay may paraan na ako para dispatchahin ka, Alicia Flores. At maswerte pa ako dahil ang asawa mo mismong bahala sa'yo. Natatawa nitong sabi sa sarili. Kasalukuyang magkasama sila Patrick at Henry sa opisina. May nag-deposit ng maraming pera sa lalaking yon. Pero galing sa isang Swedish account. Pero ang pangalan ay galing sa isang maluloko. Mukhang hindi related kay Gino. Pagbabalita ni Henry, nakuyom ni Patrick ang mga kamao. I know he's behind all this. Gusto pa rin niya makamkam kung anong meron ako, kaya gumawa siya ng kumpanyang kagaya ng akin. He wants my money. The money I denied him years ago. At siguradong mas gigil siya ngayon dahil pinagigantihan ko siya noon. That is the problem with revenge. Hindi ka pwedeng tumira at hindi mo asahang titirahin ka pabalik. I should have killed him then. Ilang paraan para tigilan na niya ako. Nang gagalaitin niya sabi. Hindi nagtagali dumating si Edmond. Sir Patrick, may kailangan kayong makita. Nag-aalangan si Patrick at may pagdududa itong tinignan. What is it? Dahil sa nangyari sa tao ay nag-utos ako ng ilang taong magmanman ang mga bata't maging ang asawa nito. At kanina lang, binalita nila sa akin na may binisitang lalaki ang asawa niyo. Agad na naningkit ang mga mata ni Patrick sa narinig. And... Stop with your stupid poses. Tapusin mo sasabihin mo. Galit niyang utos dito. Pinakita nito sa kanyang ilang litrato sa cellphone. Sa nakita ay napatimbagang si Patrick. Muling naramdaman ang sakit na dulot ng kahapon. Sakit na dumurog sa kanya noon. She's a traitor. May hina ngunit puno ng hina nakita at galit niyang sabi. Tinignan ni Henry ang mga larawan at nagulat din. Nakita niya si Alicia nakasama si Mr. Cruz na abogado ng inaakusahang traitor. At espiya para kay Gino. Dalhin niyo siya sa harap ko. Ngayon din, agad na tumango si Edmond at nagmamadaling umalis. Nakita itong galit sa mga mata ng amo at ayaw nitong madamay. Anong gagawin mo? Parang hirap paniwalaan. Baka naman nagkakamali lang tayo. Ang kalmadong sabi ni Henry. Walang sinabi si Patrick at binuksan ng isang drawer. Kapag bumalik sila, dalhin mo si Nicole sa park at paalisin ang mga katulong ngayong gabi. At pabalikin bukas. Napatingin si Henry sa baril. Papatayin mo ba siya? Nakabalik na sa mansyon si Alicia at paglabas niya sa sasakyan kasama si Nicole, tinawag sila ni Henry. Nicole, sama ka na muna sa akin. Sabi ni Daddy kumain tayo ng ice cream sa paborito mong shop. Ma'am, sinabi sa akin ni Sir na hintayin ka niya sa kwarto niyo. Yay! I want ice cream! Mommy, sama ka po! Hindi pwede Nicole, mag-uusap sila ng mommy at daddy. Kaya tayong dalawa lang kakain ng ice cream. Mommy? Nakikita ni Alicia sa mga mata ni Henry na may mali at alam niyang may problema. Pero hindi siya natatakot. Hindi kay Patrick, lalo na matapos ang nangyari sa kanila kagabi. Sige na anak, kumain ka na ng paborito mong ice cream kasama si Uncle Henry. Kakausapin ko lang si Daddy ha? Ngumiti si Nicole at tinanggap ang kamay ni Henry bago naglakad papunta sa sasakyan. Ngunit nakailang lingon ito sa kanya na may kakaiba sa mga mata at nabahala si Alicia. Kinakabahan naman ay gusto niyang malaman kung anong problema, kaya pumasok siya sa bahay. Pagkapasok ay napansin niya kagad na tahimik ang kapaligiran, kaya kinilabutan siya. Pero hindi hinayaang magpa-apekto at umakyat na papunta sa kwarto. Binuksan niyang pinto at nakita si Patrick na nakasandal sa bintana ng balcony. Ang mga kamay ay nasa likuran at ngayon, ay nakatingin sa kanya.
Anong nangyayari? Gusto mo raw akong kausapin? At bakit parang tahimik ang bahay? Sunod-sunod niyang tanong na hindi alam ang nakaambang panganib. Mataman lamang na nakatitig sa kanyang lalaki bago lumapit sa kanya na nasa likuran pa rin ang mga kamay. Saan ka nagpunta kanina? Tanong nito sa wakas. Dumagundong ang puso ni Alicia pero hindi nagpahalata. Bumili ng school supplies, pikit mata niyang pagsisinungaling bago napabuntong hininga. At binisita ko rin ang dating abogado ni Lola. Natigilan si Patrick, hindi inaasahan ang sinabit pag-amin yun ni Alicia. Abogado, gusto mo bang makipaghiwalay o ano? Naging pagalit nitong tanong, pinigilang mapangiti ni Alicia. Iniwanan ako ng pera ni Lola, hindi ganun kalaki pero pera yun ng mga magulang ko at nawala ko lahat. Malungkot niyang sabi. Lahat? Mahabang storya Patrick, may mga bagay tayong nagagawang katangahan kapag pinagkakatiwalaan natin ang isang tao. I understand. Nabigla si Alicia nang inilabas nitong kamay na may hawak na baril. Hindi siya nakakilos at nalaki ang mga mata nang itutok nito yon sa kanya. Anong ginagawa mo? Nagbibiro ka lang, hindi ba? Hinahintakutan niyang bulalas at nakitang hindi ito ngumiti man lang kaya alam niyang hindi ito nagbibiro. Papatayin mo talaga ako? Pero bakit? Nalabong mga mata niya at halos hindi ito makita. Bakit mo piniling abogado ang tinraidor ako? The damn lawyer who accused me of being crazy para makuha sa akin sila Anna at Nicole. What? Wala akong alam sa pinagsasabi mo, Patrick. Kung inakusahan kanyang baliw ay tama siya dahil tignan mong ginagawa mo. Ibaba mong baril. May hindi maipaliwanag na galit ang makikita sa mga mata ni Patrick. Whenever I trust someone, they prove to me why I shouldn't. Mas mainam na wala akong pinagkakatiwalaan. Manahimik ka. Wala akong ginagawang masama sa iyong lalaki ka. Wala. May sarili akong mga problema, Patrick. Hindi sa'yo umiikot ang mundo. Ganyan ba kalaking tiwala mo sa sarili mo? Tanga ka kung iisipin mong lolokohin kita o kung kaya kong gayong kailan lang ay halos patayin ako ng dati kong asawa. Sa tingin mo talaga'y magkakaroon pa ako ng oras na isipin traidorin ka? Hindi ako kasing sama ng iniisip mo o ikaw mismo. You want to shoot me? Go ahead. Huwag kang puro salita. Iputok mo. Buong tapang na hindi niya alam kung saan galing na malakas na sabi ni Alicia. Nakatutok pa rin ang baril ni Patrick sa kanya. Ang mga mata'y hindi makikitaan ang emosyon. Ilang sandali pa'y binaba nitong baril at inihagis sa kama. Tinignan nito si Alicia at inilang hakbang ang pagitan nilang dalawa. Bakit ka nagtatago ng mga bagay sa akin? Umiling siya. Wala akong tinatago sa'yo at kung meron man, kasalanan mo yun. Tinaas nito ang kilay. Kasalanan ko? Dahil nababaliw ka na, bossy at paranoid. Sinong hindi matatakot at magtatago sa'yo kung sakali? Gayong hinihintay mong asawa mo na may hawak na baril? Naka-smid na sabi ni Alicia. Napabuntong hininga to. Hindi ko. Wala na akong tiwala sa'yo for your information. Hindi ikaw ang unang taong nagtutok ng baril sa akin. Pero inakala kong naiiba ka kay Brandon. Dismayado at nasaktang wika ni Alicia. Naramdaman niya ang kamay nito sa leeg niya pero hindi nito yun pinisil. Huwag mo kong ikumpara sa gagong yun. There is a difference between him and me. Inis itong sabit lumarawan ng panunuya sa mukha ni Alicia. Niluwagan itong hawak sa leeg niya at naroon lang yun at nakahawak. Aba, hindi ko alam. Hayaan mo't susukatin ko at sasabihin ko sa'yo. Pairap niyang sabi. Alicia, sambit nito sa pangalan niya na tila nagbabanta. Nilabanan niya lang ang tingin nito. We're leaving. Maya-may sabi nito, nagtataka niya itong tinignan. Saan tayo pupunta? Kinuha nitong susi ng sasakyan at tinila siya sa braso palabas. Sinubukan magpumiglas ni Alicia pero mahigpit ang hawak nito. Ayoko, saan tayo pupunta? Tutunawin mo ba ako para walang makita sa bangkay ko? Ayoko, bitawan mo ko. That's too much work. Tumahimik ka nga dyan. Sinubukan pa rin kumawala ni Alicia at halos kalad ka rin na siya nito hanggang sa napatali siya nang buhatin siya nito na parang sako. Tapos ng pagtitimpi sa pagitan namin at ngayon ay hindi ko na siya mapagkakatiwalaan. Lahat ng lalaki malupit. The more pleasure they give you, the more ruthless they are. Sabi niya sa isipan habang patuloy sa pagwawala. Iniligay siya nito sa passenger seat ng sasakyan bago mabilis na sumakay din at pinaandar ang sasakyan. Umismid siya at humalakip-kip
bago tumingin sa labas ng bintana dahil ayaw niya itong tingnan at ayaw niya makita nito ang mga luhang nag-uumpisang bumagsak sa pisngi niya. Tanga siya dahil inakala niyang baka may pag-asawang magkasundo sila matapos na nangyari sa kanila. Nakarating ang dalawa sa isang bahay sa gitna ng kagubatan, hindi kalayuan mula sa King House. Walang magsalita sa kanila sa buong biyahe at hanggang makarating sa pupuntahan. Minsan ay mararamdaman niya ang titig nito na may iba't ibang emosyong pinaparating. Ngunit kapag titignan naman niya ito, ang walang emosyon nitong mukha ang makikita niya na nakatutok lang sa daan. Sa itsura ni Patrick ay naisip ni Alicia kung talaga bang nangyari ang kagabi sa pagitan nila. Nagsasabi ba siya ng totoo o isa lang siyang traidor? Now it'll be hard for me to let her go. Damn it! Paano nang sinabi ko sa sarili kung hindi ko hahayaan ang sarili kong mapalapit ulit sa iba? Sabi ni Patrick sa isipan na hindi maipinta ang mukha. Bumaba sa sasakyan si Alicia at nilibot ang mga mata. Napansin niya nagtataas ang mga puno, ang mga ibong humuhuni, ang nagsasayawang mga sanga at dahon. At napansin din ang kawalan ng mga tauhan ni Patrick na laging nakabuntot dito. Nasaan ang mga tauhan mo? Ligtas ang lugar na to at nasa hindi sila kalayuan. Naglakad ito papunta sa entrada ng cabin pero tinigil lang makitang hindi gumalaw si Alicia. What are you waiting for? Papatayin mo ba ako dito? Tama ako, di ba? Kaya mo ko dinala dito. Anong sasabihin mo kay Nicole? Mawawala siya ulit ng ina. Humugot ito ng hininga at nanlisik ang mga mata. Sa tingin mo ba kung gusto ko tang patayin ay bakit nag-abala pa akong dalhin ka dito? Ngayong dapat itinuluyan na kita kanina. Hindi sumagot si Alicia, ngunit hindi rin gumalaw. Tara na at huwag kang parang tangan nakatayo lang dyan. Nauna itong pumasok at napalunok muna si Alicia bago tumingin sa paligid at kinilabutan siya kaagad nang pumasok at sinara naman itong pinto. Tumingin si Alicia sa paligid ng cabin, hindi tumalaki, ngunit hindi rin maliit. Natatakpan ang mga gamit at mukhang matagal na itong hindi nagagamit. Napansin niyang inalis ni Patrick ang puting sapi ng mga kagamitan. Hindi mo ba tutulungan ang asawa mo? Napairap na lang si Alicia bago sumunod at tinulungan itong maglinis. Hindi nagtagal ay malinis ng paligid at kitang ganda ng loob. Sa labas ay paggabi na habang nakatayo sa gitna ng bahay si Alicia. Narinig niya si Patrick na tinatawag ang pangalan nila at kahit na nabahala sa gagawin ito ay umakyat siya at sinundan ang boses nito. Hayun siya at ang pagkilos nito ay napapaalala sa kanya sa isang manyak. Siguro pinapahirapan niya munang biktima niya bago patayin. Diyos ko, sino ba talaga itong pinakasalan ko? Naguguluhan, kinakabahan at nababahalang sabi niya sa isipan. Ang paa niya sa ibang direksyon nais na pumunta humakbang papasok. Ano na ngayon? Nag-iisip ako. Iniisip ko sinabi mo at pinili kong paniwalaan ka. Malumanin itong sabi habang nakaupo sa gilid ng kama at nakatitig sa kanya. Ay salamat, mababago niya ng buhay ko. Puno ng pait at kasarkastiko ang sabi ni Alicia. Stop being sarcastic. Na gusto kong malaman ang lahat. Bakit mo pinantahan si Cruz? Sinabi ko na sa'yo, hindi ba? May iniwang pera para sa akin ng mga magulang ko at si Lola. Pero habang kasal kami ni Brandon ay nakagawa ko ng pagkakamali at yun ay ang bigyan siya ng kapangyarihan sa kayamanang yun. At ang lalaking yun, ninakaw ang pera ko at nilagay ito sa pangalan ni Harvey. Napabuga ito ng hangin at napatapik sa noo. I agree, that was a stupid move. Sinamaan niya ito ng tingin at namewang. Manahimik at huwag mo kong tawanan, ngumiti lang si Patrick. Magkano perang sinasabi mo? Sapat para mabuhay ako na hindi inaalala ko anong kakainin ko. Ilang milyon. Pero wala na. Kung alam ko naman na kay Harvey ang pera at walang ibang kukuha ay hindi naman ako kontra. Pero alam ko hindi siya titigilan ng sumpang yun. Sandaling nag-isip ang binata at nakaramdam ng inis sa sarili dahil ayun siya at pinoproblema ang buhay ng iba at hindi lang ng pamilya niya. Ibibigay ko sa iyong pera kaya huwag ka mag-alala. Hindi mo ba ako narinig? Wala akong paki sa pera. Hindi mo sinabi sa akin pupuntahan mong abogadong yun at tignan mo kung anong nagawa ng pananahimik mo. Alam mo kung bakit? Kasi paranoid ka. Kaya huwag mo kong sabihin ng mga trauma mo. Galit na napatayo si Patrick at napaatras naman si Alicia. Kung noon ito'y baka nakipaglaro pa siya dito. Ngunit ngayon ay alam niyang hindi niya talaga ito kilala. At hindi alam kung hanggang saan ang kaya nitong gawin. Lumapit pa ito sa kanya. Ang bawat paghakbang ay tila isang tigre na nilalansi ang pagkain. Punishment?
Nababalo ka na ba? I won't deny that, pero hindi ka rin naman matinong babae. Hindi napigil ang matawa ni Alicia sa sinasabi nito. Paparusahan mo ako dahil doon? Para saan? Anong ginawa ko? Ang itagong lahat sa akin. Now kneel for me. Gulat niya itong tinignan. At bakit? Nang nagtangka pa itong lumapit ay niyapilitan siyang sumunod at lumuhod sa harap nito. Kinagat niyang pangibabang labit sinamaan nito ng tingin. Laking gulat ni Alicia nang sa harap niya mismo ay sinimulan itong i-unbota ng suot na pantalon. Naging kasing pulang kamatis ang mukha niya, tinaas nito ang baba niya para mapatingin dito. Now you will please me with that mouth. Pagkasabi nun, ipinasadahan nito ng daliri ang pangibabang labi niya. Sa sinabi nito, tila na yung lalamunan niya at nauhaw. Natutok ang mga mata niya sa sawa nitong nakikipagtitigan sa kanya. Nakaramdam siya ng takot at sinubukang lumayo, ngunit marahan siya nitong pinigilan. Hindi maintindihan ni Alicia ang sarili, pero naging sunod-sunuran siya sa mga nais mangyari ng asawa. Patrick, may tanong ako. Sabi ni Alicia na nilingon ito ulit. What? Matabang na tanong ni Patrick. Sa nanay ni Nicole, do you love her? Pangahas niyang tanong. Agad na tumalim ang mga mata ni Patrick na parang mga kutsilyo at alam niyang mali ang tinanong niya. Ngunit may parte sa kanyang nakontento. Nasaktan siya nito kaya nabalikan nito. Kaya pantay na sila. Nicole doesn't have a mother, Alicia. Sus, lahat tayo may ina, Patrick. Pinanganak tayong may ama't ina. But not her. I hired a surrogate mother. They're happy. Walang ina si Nicole at ikaw lang ang meron siya. Kaya naintindihan mo na ba? She is alone more than Harvey and those children. My daughter needs you more than anyone. At nagulantang si Alicia sa nalaman. Nagsisinungaling ka lang. Bulalas ni Alicia ang napaupo. Tinitigan siya nito sa mga mata. I'm not lying. You said I'm selfish and I am. Gusto kong magkaanak at alam kong mamahalin ko siya. Mapuprotektahan, mapapaligaya. Pero kailangan niya ng inang hindi ko naibigay sa kanya hanggang sa dumating ka. Hindi makapaniwala niya itong tinignan habang nakaupo sa gilid ng kama. Pero ayoko ng pag-usapan niya ng Alicia. Tatawagan ko lang si Henry. Ilang sandali pa'y kausap na ni Patrick ang anak. Daddy, nasan po si Mommy? She's with me, baby. Nama siya lang kami saglit. Oh, okay. Uncle Henry told me that you took Mommy for a walk kasi gusto mo kayo lang pong dalawa. Daddy, nasa bahay na si Ate Anne at happy din siya. Ang katabi ni Nicole na si Anne ay kinuha ang cellphone. Hello, Tito. Mag-enjoy kayo ni Tita. And please tell her that I love her very much. Ang dami niya nagawa for me. Ang tita mo lang bang mahal mo? May himig pagtatampo niyan tanong. Siyempre hindi, Tito. Ikaw din. Pero hinikayat ako ni Titang sumama sa bakasyon. At may mga naging kaibigan ako. I had a great time even though I thought na magiging out of place ako. Tama si Tita at masaya ako, Tito. Mahihimigan ang labis na kasiyahan itong sabi. Napangiti naman si Patrick na masaya para sa pamangkin at tumingin kay Alicia. I'm glad, darling. Matulog na kayo't bukas na kami uuwi. Okay, Tito. Have a fun. Bye-bye, Daddy. Bye, Mommy. Pahabol ni Nicole bago niya pinutol ang tawag. Matulog ka na. Sabi ni Patrick kay Alicia na hindi kumikibo. Nag-aalangan man ay muling nahiga si Alicia at pinatay na muna ni Patrick ang ilaw bago tumabi sa kanya at nabalot ang kwarto ng dilim. Pareho silang nakahiga at nakatalikod sa isa't isa na parabang hindi pinagsasaluhan ng mainit na tagpo. Kanina lang namamayani ang katahimikan sa kanila. Alicia, pagbasag ni Patrick sa katahimikan. Tanging tugon niya habang nakatitig sa kadiliman. Kung magkakaroon ka na sarili mong anak kasama si Nicole, babalikan mo pa rin ba ang mga anak ni Brandon? Hindi inaasahan ni Alicia ang tanong na yon, kaya hindi kaagad nakasagot. Tumagilid siya paharap kay Patrick. Ang binata naman ay tumingin din sa dalaga. At kahit na madilim, ay nakita pa rin itong mga matang kanina lamang ay tinititigan. Patrick, kahit na magkaroon ako ng 10 anak galing sa akin, aalalahanin ko pa rin sila Edna, Jen at Harvey. Para sa akin ay walang nakakahigit kung kanino't pantay-pantay sila. Anak ko sila sa puso ko. Sa sagot ni Alicia ay tinalikuran siya nito at mukhang hindi nagustuhan ang sagot niya. Gusto niya itong hawakan ngunit hindi niya ginawa. Sa halip ay tumalikod siyang muli at nakaramdam ng panlalamig. Sa bahay ng mga Sandoval ay nagkausap sila Edna at Jenna. So ang babaeng yun ay si Anna Matias at hindi na siya nerdy? Na hindi pinapansin ng iba?
Inis na tanong ni Edna sa kapatid. Maganda si Anna at matalino, hindi siya nerd. Pagkontra ni Jenna sa kakambal. At nagalit naman si Edna sa pagtatanggol ng kapatid sa babaeng yon. Bakit ba ganyan mo na lang siyang ipagtanggol? Gusto mo ba siya ha, Jenna Emilio? Tingin mo ba papansinin ka pa niya ngayon? Inis na tumayo si Jenna at masama ang loob na tinignan si Edna. Hindi niya nga siguro ko papansinin pero hindi ka magiging mas maganda sa kanya. Mas maganda ako sa kanya, pikong sabi ni Edna. Hindi yan totoo dahil ang tunay na kagandahan ay makikita sa loob at hindi sa labas. Pwede mong pagandahin ang sarili mo pero sa huli, alam natin na bulok ang nasa loob, Edna. Naglakad na palabas sa Jenna at ang binatong basot ni Edna sa kapatid ay hindi umabot.